Street fight, no? Street fight. Yun na nga, no? Yun, mayroon tayong idol rito na yun, nakapanood din sana natin sa mga video natin, no? Mga idol, no? At yun nga, ano pangalan mo, idol? Raymond ng idol. Ha? Raymond. Yun, mega shoutout kay Raymond. Yun, mega shoutout, no? Makapagal? Pares makapagal? Oh, yun na. Oh, what's up mga idol na? So, nagkita na naman tayong muli. At yun na nga mga idol na. So, ito na. Yung sa parapol natin mga idol na 500 subscriber. At yun na nga may nagwagi na mga idol. At yun, maraming salamat sa mga subscriber natin dyan, no? So, 500 subscriber mga idol. Yun na nga naging 500 subscriber na tayo. At yun, maraming salamat sa mga nag-subscribe at sa magsusubscribe pa. At sa, yun na nga, no? Andito na yung winner natin sana sa parapol natin mga idol. At yun, ipipick upin niya ng ibon niya mga idol, no? At yun, sana mga idol, huwag kayo magtampo sa akin mga idol sa mga dinabunod dyan, na mga solid nating supporters dyan, no? Huwag kayo magtampo sa akin mga idol. At sana nandyan pa rin kayo. At syempre, hindi lang naman ito yung parapol natin mga idol. Meron pa susunod mga idol, no? Malay mo, pag itong natin, itong laban natin na South mga idol, no? Itong baby natin na warrior natin mga idol, no? Na 2 months old mga idol. Pag ito makagraduate mga idol, no? Makagraduate ng South mga idol, North. Dasal nyo lang mga idol. Paparapol ulit tayo mga idol. Paparapol tayo rin mga idol, ano, ng kapatid niya pa rin mga idol, no? So dito yung mga kapatid niya mga idol, no? Andito. So ano, ginagawa natin mga idol, pinapaitlog lang natin siya mga idol, tapos pinapasitter natin mga idol. At yun ano, yung winner natin mga idol, no? So ito, dito yung isa, si Jello Makapagal, so wala pa. Ayun ko, di pa nag-reply mga idol, no? Nag-reply naman, baka doon na lang kami mag-meet sa Mabalacat mga idol, pagkatid ko bukas sana sa kay commander ko sa SNR. At ito na yung winner natin mga idol na ito na yung winner natin ng parapol natin na yung kapatid ko. So kapatid na nagka-Delaria Quezon natin mga idol, ito na. Ito pa. Ito na yung idol natin na ito solid natin supporters mga idol. Dito idol. Simula noon sa Kalapatay mga idol, yung mga nagtatanong sa akin bakit na iba channel ko, no? At yun yung Kalapatay na kila kila mama na yun. So ito naman yung channel ko mga idol, at yun mayroon pa tayo isang channel dyan na yan, Barry Dong's Vlog yun. Kaya nagtatanong kayo sa akin kung bakit iba yung channel ko. So ibang nest doon mga idol. So ano tayo doon, mukbang tayo, funny video. At dito naman sa mga ibon sa mga Kalapate. At ito na ano kasi nagkakamali ako sa apelyido. Tongga, tama ba? Mark Tongga Angelo. Yun, mega shoutout. At ito na siya, no? So yun na nga, no? At yan, idol, sana yung ibon na, magbigay rin sa'yo ng idol, magbigay rin sa'yo ng inspirasyon, panalo. Yun na nga, at yan naman, sabi mo dyan. Yun, maganda, mga Kalapatay. Yun, sana mapabatcher ko pa ito. Hindi pa naman yan. Ay, di ba? Hindi yan, hindi pa nakalipad yan. Yung mga kapatid yan, yung mga ibang yan, nandun. Yan wala yan, mapapabatcher mo talaga yan. Hindi pa nakawala yan. Wala pa, hindi pa nakatikim ng lipad yan. So yun at yun, yung ibon na to, hindi pa to nakalipad sa loob natin mga idol. Dito lang siya sa mismo sa loob, no? Kasi yun nga, pinaparapol natin mga idol at sinisigurado rin natin na dun sa paglilipatan niya dun sa bagong magmamayari sa kanya, at sana mapalipad niya na maayos at yun magbigay sa kanya ng magbigay din siya ng saya doon. At yun at yun, ang kapatid kasi nito, no? At yun, talagang pumapalo talaga siya mga idol, no? 2 months old mga idol, talagang palong-palo mga idol. Candelaria Quezon mga idol, yun at di natin alam yung sunod kung sana. Baka Katanawan na yata, no? Sobrang layo na talaga, no? At yun samahan nyo ako magdasal at samahan nyo ako sa bawat loading ko, sa bawat abang ko mga idol, samahan nyo ako. At yun, ngayon na sa'yo yan, ingatan mo na. Sana sigado mababatcher mo yan. Ilang taon ka nag-ibon? Magdadalawang taon pa na yan. Dalawang taon. Ay, ibig sabihin, kasabay na pala ng akin dati, no? Nung una pag-vlog ko rin ng Kalapatay. Yan yan, pa-congrats naman dyan mga idol, no? Mark Tongga Angelo. Ay, tama ba?
Ayun, Mark Tongangilo, mega pa-congrats naman dyan mga idol. At yun, sana nandiyan pa rin kayo na sa gagawin nating parapol. At yun, thank you so much. Ayun so yun, nandiyan yung ibon sa kanya ngayon. At syempre, sa next natin mga idol, sa next parapol natin, no, at sana nandiyan pa rin kayo mga idol, huwag kayo mawala kasi matigas yung pinaparapol natin na mga ibon mga idol. Talagang inano ko talaga na yun. Talagang magkakaroon din, matutuwa din kayo kapag lumilipad na sa inyo, no. Yung binibigay ko sa inyo mga idol. Kasi syempre yung ibon natin dito mga idol, mga idol ibon natin na gusto natin dumuli yung mga ibon natin. At yun, mag-share tayo sa inyo, mag-share ako sa inyo. Kung ibon ko, kung anong linyada ng ibon ko na meron ako rito, i-share ko yun sa inyo. At yun nga pabuenasan na lang kasi hindi mabunot yun sa dami ninyo, no? Sa dami ninyo, no? 30 piraso kayo mga idol, no? At syempre, no, hindi ako ang pumili mga idol. Yung roleta, siya yung pumili at yun pinalad talaga na si Mark Tongay. At yan, hanggang dito na tayo, idol. Thank you so much, na. At ingat kayo sa pag-uwi, no? Alright. Okay. So yun na nga mga idol, no? So mapagpalang gabi mga idol. At yun nga, no, ito, ihatid natin yung mga idol. Itong nanalo nung parapol natin mga idol, no? Yun, no, kay Jello Makapagal. Yun nga, no? So mabalakat siya mga idol. At yun nga, no, nag-request siya na meet up na lang natin sana sa Mabalacat. At yun nga, ay sa sa May Dao kasi mapunta rin naman ako doon. At yun nga mga idol, no, imimit natin siya sana sa Dao terminal na sa may Jollibee. Yan ang talagang napakagandang ibon yan mga idol. So tara, let's go. Wala tayo ng Dao. Yung at may pupuntahan din pala tayo doon. Magsusundo tayo Commander. At yun, hindi tayo pwede malit sa pagsundo kay Commander. Baka masermonan tayo. So let's go. Kumusta mga kukoy? So yun na nga finally mga idol, no? So dito na tayo ngayon mga idol sana sa yung Dao Jollibee mga idol, no? At yung nakita na nga natin yung mga idol, yung nanalo sa parapol natin mga idol, no? At ito si Idol Jello Makapagal. Yun na nga, no? At yun, ito yung ibon natin mga idol. Ito yung ibon na pakuha na idol. Ayun na nga, at yung mga idol sa 30 pirasong mga idol, 30 pirasong nakasali mga idol, talagang pinalat mga idol, no? Talagang pambinasan ng mga idol. At yun quality ang bird natin mga idol, at yung kapatid ni Bibi Mola mga idol. At yun at yun, dahil sa nakuha niya na yung ibon. At yun, at yung isa kanina na pumunta rin sa bahay natin. At yun, kinuha niya na nga yung sa kanya. Yun na at yun, hanggang dito na tayo idol. Ano masasabi mga idol? Maraming salamat, more blessing pa. Alright, no, so kita-kits pa rin tayo mga idol na sana sa 1,000 subscriber natin mga idol. Pag 1,000 natin mga idol, no, kita-kits pa rin ulit tayo. At yun sa mga gusto sa mga magsusubscribe pa dyan, no, pa-subscribe na lang, no, Alburlock. Yun, pa-subscribe na lang mga idol. At syempre, abang-abang kayo mga idol sa next parapol natin mga idol. Abangan natin laro niya, no, laro nung young bird natin mga idol, no, 2 months old mga idol. At ito nga, ito yung kapatid ni Bibi Mola, no. Mega shoutout, Noni Mola. Mega shoutout. At yun idol, thank you. Thank you, idol. Maraming salamat. Idol na mga idol na ito, may nakakilala sa atin dito, no. Yun, pala to. Naglalaro ka rin idol? Mamalagad lang, sa takbuhan lang po, idol. Sa street fight, no. Street fight, yun na nga, yun, mayroon tayong idol rito na yun, nakapanood din sana natin sa mga video natin, no, mga idol na. At yun, ano pa mga idol? Raymond na, idol. Ha? Raymond. Yun, mega shoutout kay Raymond. Yun, mega shoutout to. Makapagal? Pares Makapagal? Yun na. Magkasama kayo? Ay, hindi. Hindi rin ako, boss. Ay, si Jello Makapagal. Yung idol na, kulit na idol na ito, no. Yung nanalasan natin sa ibon natin, Jello Makapagal. Tapos yung nakakapanood ng mga video natin, eto na, naglalaro siya ng mga idol, naglalaro siya ng street fight mga idol, no. Yung saan yung lock mo? Sa Kutod Magalang po. Ayun, Kutod Magalang, no, naglalaro siya street fight mga idol, no. At si Raymond Makapagal. Alright, so napaka-lucky ngayon ng araw na to, ano. Hello, yun idol, no. Mega shoutout sa'yo at dyan. Comment ka lang din sana comment ka din sa about video natin, no. Kasi abangan mo yung pa-next parapol natin, idol. Sige, boss. Okay, sa akin hindi ka nakasali, no. Hindi ka
Kasi sa 30 na natin, 30 na nakasali sa parapol natin eh. Pinalad si Idol ano. Namanad mo? Alright na. Idol na talagang napakalaki mo talaga sa ibon natin, no? Chamba Oo. Sana gumawa yan sa loob mo, no? Sana magkaroon ng magandang memory sa loob mo, Idol. yan. Ayan. Di ko alam kung i-ano mo yan, i-breed mo yun, o ilalaban mo, no? Kasi itong plano ko talaga dapat dyan, no? Season 5 ng BBC, no? Dapat ilalaro natin yan. Pero dahil sa yun, mga subscriber natin na talaga mga solid, no? At dahil ginaganahan tayo gumawa ng video, yun nga, no? Nag-share tayo ng ibon, mga idol, para sa mga subscriber natin. At yun nga, no? At maraming salamat again sa'yo, no? Alright. Oh, thank you sa'yo. Boss, thank you. Abang-abang na, no? Boss. Okay. Palagi. Oh, ingat. Bye mga idol.